Hello mga mare, samahan niyo kami sa panibagong araw ng aming buhay. Wow! Kaduan na kami kakabsat apang kami tatay Jay. Bangkag ta agpatraktor kami itimulaan mi. Ket ipakitak pa kanyayo iti dalanin mi bago kami makadanon ijay. Bali magna kami pa iti 2 million nga step bago kami makadanon. Ay, walang ganon. Madi kakabsat, medyo adamit kadayo na ajay nga bangkag iso nga ipakita kanyayo no inya dagiti dalan nga malabsan mi bago kami mapanijay. Agpasang-at kami tatta ito'y sitio Matartarang. Bali ito po ay sitio ng aming barangay Busilelaw. Ito paakyat pa lang kami dito sa may pasentro ng sitio Matartarang. Bali sementado na po yung mga daanan dito, hindi tulad dati na mga lubak-lubak. Alam niyo mga mare, noon, wala pang mga balay-balay dito. Yan, mga yan, mga yan. Mga bangkag-bangkag pa yung mga yan. Pero ngayon, mga bahay na. Iso nga Wow! madado iti populasyon iti kwan ti barangay min. Kahit sa may mga bukid, mga sementado na yung mga daan. Ayan, may mga bahay na dyan noon. Kaya hindi na nakakatakot dumaan dito. Dati kasi mga mga bakanting lote. Nakakatakot dumaan dito kasi tapos hindi pa sementado dati itong mga ito kaya ang hirap. Lalo na pag agtugtudo ay grabing lubak. Ang putik-putik ang hirap. Pakilo na nga kami dito sa may papuntang Kaniging mga mari. Ayan, driver ko sila kay ko. Gamit namin ang Wow! tricycle kasi sobrang init. Alas 12 pa lang ng tanghali. Sobrang layo kasi yung pupuntahan namin. Bali, mare, yung mga kahoy na yan, papakita ko sa inyo. Diyan kami lumaki ng mga kapatid ko. Hayaan nyo, Wow! gagawa ako ng ibang video para ikwento ko kung anong childhood namin ng mga kapatid ko dyan. Alam nyo noon mga mare, ang mga tanim lang nila dito noon, mais, palay, mga gulay, ganun lang noon. Pero ngayon, grabe, halos ang tanim na nila, tubo at ang kamoting kahoy. Yun na ang Wow! demand ngayon na tinatanim dito sa amin. Bale, nagliko kami dito papuntang San Salvador mga mare kasi dito yung way ng narentahan naming bukid. Sa mga gustong sumakay ng parang tubibo, dito kayo dumaan kasi grabe yung ano nila, yung daan nila para kang nakasakay ng kuliglig. Alam niyo yung kuliglig na parang nayuyugyug lahat. Tignan niyo naman kasi yung daan nila, grabe. Pero may ati kapit ko dito mga mare, pero may mayugyug ti bagi. May timpok ka, may yung nagtitricycle. Ay, naku naman. Kitain nyo mga mare na, kita nyo, lalo na agtutudot to. Ay, grabe, kasla ilog dito. Napuno ata iti danom. Kita nyo. Manong aldawin nga on todo nun, pero dapat la danom itata. Han nga, ko aji danom, han nga ag-ayos ba? Kasjay. Iso nga nakapondo, ijinti abot-abot. Katne, permi. Nag-uunag da gito yung abot iti kwadalan da. Grabe. No nakasinggil ka tuyin, awanin. No nakasinggil ka nga nagadot danom ita. Ay kasla ka laglang languyin Ato iti dalan kakabsat iti papuntang San Salvador, San Felipe, pwede din San Felipe, ni Lumiso, San Carlos, dyan. Dito ang way nila. So nga nagrigat mo tatak biyahe ti kastoy nga dalan no pinagtutudo. Tanagalis, kin na at ani na danom. At kakabsat asidik tayo iti bangkag nga narentahan min. Bali at talagahan pa nga sementado ingana dito. Iso nga nagrigat iti magna dito wino agbiyahe no kas iti dalan mo. Han ka nga makapardas nga agpataray iti lugan. Tanagadupay lang iti abot-abot na winulubak na lalo niti pinagtutudo kit tiyempo manen iti pinagtutudon kakabsat. Adaptoy kami kakabsat ito inti narentahan min kit kita mi DJ. Traktor no. Bali tatangal daw nga minti pinagtraktor na jay traktor nga apan mang traktor dito bangkag. So nga tara samahan niyo po kami mga mare. Ayan mga mare, andyan na yung nagtatraktor at inumpisahan na niya. Wow! No kailan pa nga basik lang iti traktor ng mga mare.
Naparidyan pa, inyamit nga swerte na. Oh no! Ano pa? Tingnan nyo. Yan na lang. Ay, nasira pa ang stable, ang kon namin. Nabali ang tornilyo ng side wings. Ayan o guys. Talang din nabatin. Naman din na pa inilipas. So, ayun lang mga mare. Hanggang dito na lang kasi nahihilo na ako sa panonood ng video ng aking asawa. Ang likot niya kasing mag-video. Kaya salamat. Salamat sa walang sawa niyong panonood sa aming mga video. Thank you so much. God bless po. Bye-bye.